para sa lahat ng nanay, tatay, ate at kuya na malayo sa kanilang mga pamilya. Magpakatatag lang po tayo kung nasaang sulok man tayo ng mundo. Ang tulang ito ay pinamagatang Paskong malayo sa pamilya. Sasapit na naman ang Pasko at mag-isa na naman ako. Yung araw na dapat masaya kasama ang pamilya, hatid sa akin ay lungkot at pangungulila. Yung araw na dapat kasama ko ang mga anak ko, ay di ko magawa dahil malayo ako. Wala ako sa tabi nila sa Pasko at Bagong Taon na isa sa pinakamasaya at pinakamahalagang okasyon. Pasko, isang salita na may 5 letra, isa sa mga araw na kabilang sa 365 na meron sa loob ng buong taong kalendaryo. Disyembre 25, araw ng pagkabuhay ni Jesucristo. Ito din ang dahilan kung bakit tayo nagdiriwang ng Pasko. Ngunit, ito din yung araw ng lubos na pangungulila naming mga OFW sa aming mga pamilya. Ako, bilang isang OFW, isang taon na akong malayo sa pamilya ko, 2 Pasko na akong mag-isa at tanging higaan, kumot at unan ang nagiging saksi ng aking kalungkutan. Yung banyo, ang aming hingahan ng nararamdaman, doon namin nilalabas ang aming mga pinagdadaanang problema at doon din kami umiiyak kapag sobrang bigat na ng aming dinadala. Ang kwarto, ang aming nagiging pahingahan at nakakalimutan saglit ang aming mga pinagdadaanan. At sa tuwing sasapit ang Kapaskuhan, kanya-kanyang paraan upang aliwin ang sarili, iwasan ang pangungulila at kalungkutan. Naalala ko pa yung mga Paskong nagdaan na kasama sila at nagkakasiyahan. Simpleng handa na nakahain sa mesa, hatid sa amin umaapaw na ligaya. Sama-samang magsisimba at pagsapit ng 12:00 ay sabay-sabay kakain ng Noche Buena. Yan, yung namimiss naming mga OFWs na malayo sa kanya-kanyang pamilya, malungkot at sasalubungin ang Pasko ng mag-isa. Malungkot dahil hanggang alaala na lang muna yung Paskong Pinoy na kasama ang buong pamilya. Yung iba, lalabas kasama ang mga tropa upang salubungin ang Pasko ng kaisaya. Yung iba naman, mas pipiliin na lang mag-isa dahil hindi talaga kayang maging masaya. Ako, 2 Pasko na akong ganito, mag-isa at nagkukulong sa kwarto. Ilang taon pa nga ba akong ganito? Ilang Pasko pa ba ang palilipasin kong malayo sa inyo? Ngunit, kahit ilang taon pa man ang hihintayin ko, kahit na ilang taon pa akong magsasakripisyo, alam ko, darating yung araw na magkakasama-sama ulit tayo. Darating yung araw na makikita akong muli ang mga ngiti sa inyong mga labi. Darating yung araw na mayayakap ko ulit kayo, mga anak ko. At kapag dumating na ang araw na yon, magiging masaya at makulay. Sasalubungin ang Pasko ng magkakasama at buo.